Gising si Elsa dahil sa tilaok ng manok. Tiktilaok! Bumangon siya at nagilamos ng muka. Kumain siya ng sitsaron. Habang naglalambing ang kanilang pusa. Meow, meow. Kumahol ang kanilang aso. Arf, arf. Nang may marinig itong motorsiklo sa labas. Brum, brum. May kumatok sa pinto. At ito ay dahan-dahan bumukas. Pumasok ang kanyang kapatid na si Ana. Biglang umulan ng malakas. Na may kasamang pangkulog. Nagulat si Elsa at siya ay napasigaw. Ay! Masaya silang nagtawanan ng